Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Hello. Welcome po sa ating program na The Bible Cafe. Si Pastor Ramesses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. At welcoming everyone. Good day. Magandang umaga, hapon, gabi, kung saan man po kayo nanonood or viewing this episode at the moment. Salamat sa ating pong Panginoong Yahweh at we have this episode, even the Friday episode natin, August 24. At meron po tayong dalawang araw na break muna. Comes Monday, Adonai willing, we will continue our broadcasting o itong ating program. Now, help us pray. Comes Monday, I will be joining my anchors dyan sa Baguio City, but coming from Illinois naman. Because tomorrow, I will be traveling, going sa Illinois. We'll do some preaching and training sa mga other Filipino churches. Kaya keep us in your prayer po. Salamat. Again, si Pastor Ramesses Gamboa po ito. At nawa ay everything is well po sa inyo dyan. Ang iba, ang sabi nila ay Happy Friday. Sa atin ay Shalom, Shabbat Shalom na. Lalo na dyan sa may bandang tapo ng Pilipinas sa Orient. Ika nga. Mga kasama ko naman dyan sa Baguio. Ano na bang oras natin dyan? Eksakto. Hello, Pastor Ram. Magandang umaga po dyan sa may US of A. Ang oras naman po, Pastor, dito sa Baguio City ay Bible Cafe Time na! Alright. Ayan. Hi guys! Kamusta po kayo? Sabi nga po ni Pastor, Shabbat Shalom po everyone and welcome po sa another edition ng programang Bible Cafe. Once again, Bible Cafe is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City, in cooperation with Leader News Philippines. So if you want to be part of this program, feel free to drop in your queries, suggestion, greetings, comments dito po sa ating chat box. So we have a text line number po dito sa Pilipinas. If you want to text us through these numbers, meron po tayong text line numbers. Ayan, 0927-494-2175 for Globe subscribers at 0949-736-5000. Ayan po. Once again, welcome to one and all. Alright, si Brother Andy naman po ito at patuloy po na nagpapaanyaya po sa atin na kung tayo po ay may mga katanungan patungkol po sa salita ng Diyos or patungkol po sa buhay ng isang Kristiyano or perhaps it could be a particular doctrine na ating pong mga napakinggan at one time or teaching perhaps or yung mga tinatawag na mga mga founders of such religious groups, they're claiming this and that. If you have queries patungkol mainly sa salita ng Diyos, we encourage you to interact with us dahil kami din po we would like to hear from you kung ano man po yung mga bagay na gusto niyo pong yung mga pangungusap din po yung mga pangungusap din ng Panginoon sa inyo, perhaps ng mga natutunan natin from the scripture or perhaps one time we read and then hindi natin masyadong naunawaan so we would like to hear from you even sa ating pong live na episode sa gabi pong ito, and by the grace of God tayo pong lahat ay mabibless,
ma-edify because that's one of our goals gusto nating ma-accomplish through our program or every time we have program dito po sa Bible Cafe. Again, si Brother Andy po ito at nawa samahan niyo po ang ating programa episode sa gabi pong ito. Okay, good evening once again sa mga viewers natin dito sa Philippines and good morning sa viewers natin from the other side of the planet. Yan. So, we continue with our Bible reading po sa Proverbs. Okay, Brother Benedict po pala, or Brother Ben. Yes. Ngayong gabi po. Opo. Okay, if we are ready, we finished kagabi sa Proverbs 12 hanggang verse 26. Yes. Tonight we will be reading Proverbs 12 verse 27 to 28. Then we will proceed to Proverbs 13 verse 1 to 3. And kung meron na po tayong Bible, let's read. Proverbs 12:27. The lazy man does not roast what he took in hunting, but diligence is man's precious possession. 28. In the way of righteousness is life, and in its pathways there is no death. 13. A wise son heeds his father's instructions, but a scoffer does not listen to rebuke. A man shall eat well by the fruit of his mouth, but the soul of the unfaithful feeds on violence. He who guards his mouth preserves his life, but he who opens wide his lips shall have destruction. Ayan. Salamat po, Brother Ben, sa pagkabasa. Sige po, balik po muna dyan sa inyo, Pastor Ram. So yes, all right. Salamat, Brother Benedict, for reading our proverb of the day. Again, yung dito nakikita natin yung basically yung tamad at saka yung pagsasalita na naman. Ayan ay mga tunay na kalagayan natin nangyayari sa buhay. Buhay noon ni panahon ni King Solomon at sa buhay natin ngayon. Nagsimula siya sa 27, ano po. Mapapansin natin ang Proverbs ay ano siya spontaneous. Kumbaga kung ano yung pumapasok sa kaisipan ni King Solomon, ayun ang sinasabi niya. Yung iba kinukulit nila, iniipon nila lahat ng halimbawa sa pagsisinungaling ay iniipon nila lahat. Take note, nung isinulat ang Proverbs ay that's how the Spirit was flowing kay King Solomon. Kaya I believe the best way to approach them is to how they were written. Kaya ito, meron tayong na-encounter na about sa pagsasalita o sa mga tamada, and then may encounter na naman natin na why not? At times ay we need to hear it over and over again. We do not know kung kailan magkiklik yung isang nugget of knowledge or instruction sa atin. I remember na nung malilit pa yung mga anak namin ay the best time na nakikita kong I can feed so much information sa kanila ay pag sila'y nag-i-enjoy. Hindi yung iipunin mo sila, mga anak, ipon kayo dito, may sasabihin ako. Usually, hindi sila nakikinig nun. Pag nag-i-enjoy sila, that's when you feed them. At times naman, another moment. Kaya ito yung idea na we never know. Baka the last time we heard such a instruction ay we were not paying attention. Ito ngayon, si King Solomon will say it again. And the other thing is, noong panahon ni King Solomon, hindi po ito isinulat and then ibibigay sa lahat ng tao. Na tulad sa panahon natin ngayon, meron ng printing press and you can just easily have a copy of the Bible. Pero remember noon, ang tao unless na someone will stand sa isang particular na spot and read ito, hindi nila maririnig ulit. Kaya yung
pakikinggan nila, may mga topic na mariripit, yun, maririnig niya. Pero uuwi na yan, wala siyang copy. So ano kaya yung chance na ma-remember niya kung ano yung pinroclaim ng Herald na sa kanilang pandinig. Yan ang Proverbs. I remember na unang-una, primary context nito, audience ay yung mga tao sa panahon ni King Solomon. And yet, dahil nga ito ay inspired by Yahweh Himself, ay ngayon, binabasa natin, still minister sa atin. Kasi it's so relevant and reality siya sa buhay natin. Yan. Kaya hopefully nandun yung appreciation natin every time we open ang salita ng ating Panginoong Yahweh, even dito sa mga Proverbs na ipinasulat ni King Solomon. The lazy man, sabi niya, sa 27 po ng Proverbs 12, verse 27. The lazy man does not roast what he took in hunting, but diligence is man's precious possession. So obvious, kinukontrast niya ano ang kahihinatnan at ano naman ang possession ng isang masipag. Ano yung katnan ng isang tamad na tao? Ang sabi po niya, the lazy man does not roast what he took in hunting. Pinicture niya doon sa panahon nila, of course, may mga pagkakataon na nandyan sila sa wild, sa field, and then they will go hunting. Ang tamad na tao, makahunt man siya, iuwi niya, pero hindi niya yan dahil sa tamad niya, hindi niya ito i-roast, hindi niya ito iluluto. Ganon katamad, meaning nandyan na sa harapan niya, pero hindi niya ito makukumpleto. Nasa harapan lang niya. It is a standby na mga bagay sa harapan niya. So yung masipag, yung sipag niya mismo, yan ang kanyang kumbaga, yun ang kanyang dinadalang ang pagkasabi niya dito is a precious possession. Precious possession, yun na mismo. Pag masipag ka kasi, maliit na bagay, you can utilize, you can maximize yun, and it will serve many people, even the possession of the sipag na yan. Kaya ang masipag na tao, kahit anong ilagay mo dyan, little thing. Maalala ko, pagdating sa gospel, may mga alam natin sa China, one time ay talagang bawal ang scripture. I do not know kung totoo yung free na yung pagbabasa, pag-aaral ng Bible sa China. But there was a time na isang verse lang o isang page lang ng Bible ang meron sila. Pero dahil nandun ang kanilang dedication, willingness to learn the scripture, pa sila, better Christian pa sila kaysa sa ating mga minsan, 5 yung Bible natin sa bahay and everything, kaysa doon sa konti lang yung sa kanila. Page, just a page sa isang fellowship for the week. Yun lang, and that's all they have. Pero they live a Christian life better than many Christians all over the world. Parang ganun din yung sipag at saka yung tamad. Dito po, sa panahon natin ngayon, if we can bring that other than dun sa pagkain, ang tamad na tao, he has a lot of opportunities in front of him. Nandyan po sa harapan niya. Number one, if he wants to be productive, fruitful sa harapan ng ating Panginoong Yahweh, nandyan na mismo sa harapan niya. And yet, hindi niya kinukumpleto. O yan, pwede po tayong matulingan na isang tamad. Hindi lang po sa material na bagay. Ngayon, ang pagdating sa material na bagay, people are so aggressive, people are so masipag kasi naisip nila yung gain papunta sa kanila. Pero bilang Kristiyano kaya, ano kaya yung nasa harapan na natin, pero hindi natin ginagalaw. Pero nandyan na ang opportunity. Yan, pwede tayong maging tamad din kung ganun pala. And yet, yung masipag na tao naman, kahit anong ministry na ibigay mo sa kanya. Halimbawa, naglilinis lang sa church. O kaya, ito ay taga-tabi ka lang nito. O kaya kapag
pag may salo-salo sa kitchen, nandun ka, naghihiwa ka na ng mga, yung masipag ka eh. And then later on, yun mismo ang something that people will appreciate dun sa maliit na bagay na nagagawa mo and everything. And then kahapon, meron pa tayong napag-aralan yung masipag, siya yung magiging in charge someday. Hindi namimili kung saan niya i-involve yung sarili niya. Kaya napaganda nung maging masipag pala. Or awareness pala ngayon sa atin, if there is an opportunity nandiyan sa harapan natin, let's go for it. Gawin natin kung ano yung magagawa natin para hindi tayo maturingan na isang tamad na tao. Andiyan na mismo eh. Inilapit na sa iyo pero wala ka pa rin ginagawa. Sabi niya po sa verse 28, in the way of righteousness is life, and its pathway there is no death. Ito naman, tinuloy niya, no? In the way of righteousness is life, and its pathway there is no death. It seems like synonymous. It's the same thing ang tinutukoy niya from first line, and then he puts it in another way sa second line. In the way of righteousness is life, and its pathway there is no death. Kung saan daw yung direction ng isang ang righteousness, no? Sabi niya, in the way of righteousness is life, and its pathway there is no death. So ang tinutukoy dito yung path. Kung saan yung, of course, yung righteous na tao, yun ang tinatahak niyang buhay eh. Yung righteousness, wala daw. Sabi niya, is life, and its pathway there is no death. Meron po akong napanood na movie a while back, siguro 2 years ago. At yung pinaka-latest ng King Kong movie. At merong senaryo doon na nandun sila sa island eh. May senaryo doon na pag nighttime, pag dumilim na, kasi it is an island of giants. Pati yung mga insekto ay malalaki. Something about this island na yun eh. Hindi ko nalagyan. Hindi kasi napapalaw yung script. But anyways, paggabi, naglalabasan itong mga all kinds of insects. Ang lalaki nila eh. To the point, they can harm yung mga tao. Pero pag lumiwanag na, nagtataguan na yan sa kanilang mga yungib or hiding place. Ganun din po ang path ng righteousness natin. Imagine, parang flashlight na sa madilim na lugar, pitch black, at tapos may flashlight na gumagalaw. Kung tayo nga ay righteous, nandun tayo mismo doon sa liwanag na yan. Ayan. Kumbaga, everything else ay nagtatabihan yan. At dahil that path of righteousness will bring us eventually to the very life, to the very source of life. And that is Yahweh Himself. Di ba? Kaya wala pong tayong talo. Kaya pag nakatayo tayo, we're standing sa path of righteousness, there is no death. That will take you all the way sa ating Creator. I'm not sure kung ano yung nasa kaisipan ni Solomon exactly sa tinutukoy niya sa mga audience niya noon. Pero I can see this more related sa atin. Chapter 13, ang sabi niya, a wise son heeds his father's instruction, but a scoffer does not listen to rebuke. Ito po ang ipinokontrast naman niya. Yung the wise son ay marunong siyang makinig sa kanyang instruction ng kanyang father. Bakit? Kasi iniisip niya yung possible consequence kung hindi siya makikinig. Or masalam ni papa niya ang mga bagay na ito, so makikinig siya. Yan ang wise. Kino-consider niya yung wider scope, wider radius ng kanyang buhay. So kung yun ay patungkol sa panahon ni King Solomon, we can also bring it today. Of course, yung mga younger audience natin, we should know how to listen sa ating mga parents, lalo na mga Kristiyano ang ating mga magulang. Yan, dahil kino-consider na natin, they meant good for us at mas alam nila yung mga bagay-bagay sa atin. More than sa atin. Pero pwede din natin madala sa konteksto bilang Kristiyano.
So, of course, bilang mga Kristiyano, meron din tayong Father at yung kanyang instruction ay ang Scripture mismo. Unfortunately, marami na pong mga churches ngayon, maraming mga pulpito, binabawasan na yung Scripture. O ito, yung especially pagdating sa batas, ang batas hindi na para sa atin yan. Nandito na tayo sa New Testament. Kaya ang nangyayari, ang doktrina nila or belief, even ang lifestyle nila bilang Kristiyano ay baga sa, I'm not sure kung Tagalog to, yung bungal-bungal. maraming lakataw na Sungki-sungki. Sungki-sungki yung kanilang doktrina. Unfortunately, kasi bakit mo i-ignore yung Old Testament na nandyan mismo, habilin ng Ama yan eh. And naisulat ito for our sake, para tayo ay will ended up having the right life that He intended for each one of us. Now, a wise son heeds his father's instruction, but a scoffer does not listen to rebuke. Ang scoffer naman, gusto lang niya na ma-push niya yung kanyang currently na ginagawang activity. Ayan nga, sa this coming Sunday, I sent my brief outline sa church na kung saan po tayo mag-share, and I want to share yung buhay na Esau, na kung saan si Esau is a type na gusto niya lang yung ginagawa niya at hindi siya involved kung ano yung activities sa bahay at hindi siya into sa direction affairs ng family. Alam natin kung anong nangyari kay Esau. Ganon din ang son na a scoffer na he doesn't listen to the fathers kasi nare-rebuke yung kanyang personal na preference na contrary dun sa gusto niyang gawin. Yan ang scoffer naman na may pansariling agenda at ayaw niyang pakinggan ang instruction dahil salungat yon sa gusto niyang gawin. Yes. Sa ating kaya, isn't it, we see many people who attend church, and yet pagdating doon sa kanilang personal preference, yung kanilang will, self-will, hindi mo yan magagalaw. Naghahanap lang ng mga accessories, mga magagandang words na it supplements or it supports kung ano yung kanilang personal preference. Pero pagdating doon sa salungat na, ayan, hindi na. Parang namimili lang kung ano yung gusto nilang gawin. Now, isn't it, kung tayo po nag-aaral ng inductive, kaya pinipresent natin ang Bible expositorily, we should not be that kind of audience. Ayan ang advantahin naman natin. A wise son heeds his father's instruction, but a scoffer does not listen to rebuke. Continue on, itong 2 and 3, sort of related dahil sa pagsasalita. A man shall eat well by the fruit of his mouth, but the soul of the unfaithful feeds on violence. Kumbaga yung dalawang bagay ito I look at other translation, even NIV. I look at it. Yung second line is talking about the appetite. Yung appetite ng isang, sabi niya, but the soul of the unfaithful feeds on violence. Kumbaga yung appetite ng unfaithful ay into violence daw siya. Pag violence ang pinag-uusapan, ano siya, he is into that. Pero a man shall eat well by the fruit of his mouth. Yun namang unang tao ay kung ano yung labor niya, yung maayos, doon naman siya nabubuhay. Let me focus sa verse 3. He who guards his mouth preserves his life. But he who opens wide, his lips shall have destruction. So ang sabi po niya, yung taong he who guards his mouth preserves his life, yun na naman, tulad ng proverb po natin kahapon, ang wise ay, ang prudent ay hinuhold niya ang knowledge, hindi niya basta-basta ito inilalabas. So ito na naman, careful kang magsalita. Careful kang mag-release ng mga information of whoever and whatever that is.
Dapat Yes. careful ka. Mhm. Hindi yung Yes, opo. lahat na lang ay lumalabas sa iyong bibig. And then yung pangalawa, but he who opens wide his lips shall have destruction. Dahil sa kakasalita mo, Mhm. mapapahamak ka dyan. Kasi eventually, nauna na yung bibig mo more than sa isip mo eh. Parang Mhm. out of control na yung, parang meron kang, there are horses in front of you na you're out of control. Basta, Opo. kasi nagsasalita ka lang na nakikita mo, nakikinig yung mga tao sa iyo at Yes. you're taking all the time, bida ka and everything. Pero yung mga pagsasalita mo pala, ikakapahamak mo yan. Kaya ang simpleng lesson, well, let us be careful, let us guard our mouth, and let us screen every word na lumalabas sa ating bibig, making sure they're edifying, edifying yes. ating mga kausap. It helps kumbaga, yung informative sila, yung something that they can gain, that they can use, that can be served as a warning, kung ano man yun. Yun Yes. po ang na mga itinuturo sa atin ng proverb na ito. Alright, salamat po. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram, sa Pastor Ram. kapaliwanagan. And kanina nga po, while you were explaining in connection with chapter 13, verse 3, he who guards his mouth preserves his life. I did a quick research about people who got into trouble because of not being careful sa kanilang mga pananalita. At ang dami nga po, even mga famous celebrities, ang dami po actually. You can research, yun po yung, you can research yung bagay po na yun if you have web or internet at home. At ang dami po mga tao na napahamak. Famous na mga tao, even yung mga ordinaryong tao po na kagaya natin. And so, but salamat sa Panginoon po at napapaalalahanan po tayo na maging maingat even po sa ating mga pananalita, even sa mga corrections perhaps, no? Even when we give corrections, we should not overdo it. Sometimes kasi we tend to overdo things, lalo na pag, especially dun sa mga area po na kagaya ng when we give corrections or rebuke sa isang tao. Sometimes we say too much na hindi na po pala naaayon. Dito po, Pastor Ram, if I may go back dun sa previous verse, chapter 12, verse 27, the lazy man does not roast, sabi po dito, what he took in hunting. Ambaga, andun na no? Yes. Nakuha na po niya yung hayop at andun na siya, iihawin na, paano po ba sa Tagalog yung ihaw, ano po? Kakatayin, ayan. Hinayaan na lang po niya. Parang ganun yung picture po niya na andun na nga. Ang naisip ko po na isa dito, Pastor Ram, is yung sa isang, halimbawa sa isang tinatawag na sa Kristiyano po, no? Kasi marami po kasi we easily accept ang ating Panginoong Yeshua or Jesus bilang ating Panginoon, and yet people stop at a certain point. Naging contented na po sila, naging komportable na po sila dun sa kanilang pagiging Kristiyano, and they're no longer pushing forward, unlike nung mga first year or two na naging sila po ay Kristiyano. Now, in connection po, Pastor, din dito sa 27, kasi ito nga po ay lazy na tao po eh. Can we also say na yung ganun na gawain ay it's also a mark of pagiging lazy na Kristiyano? Absolutely. Ang kaya lang sila ay biktima sometimes ng excuse me. Biktima sila sometimes sa kung ano yung naririnig nila sa pulpito eh. Sometimes there are many pulpits now these days na to serve the Lord or to get involved in the ministry is an option. Hindi po a must. It's an option eh. How can it be an option to get involved in the ministry of any sort? Hindi naman lahat ng ministry ay speaking sa pulpit. Yes, Marami opo. pong bahagi ang ministry. So parang optional sa tao na ma-involve sila sa ministry. Why? Hindi ba na itinuturo ng Bible na people go to hell every single second minute of the day? So kung we will not involve, kung voluntary pala, kung optional na ma-involve tayo or what,
then who will reach those lost souls? Yes. How can Opo. we be Christ-like when we're not looking at the people na they go to hell every hindi ko alam kung how many yung statistic Mhm. every second, every minute na napupunta yung mga tao sa impyerno. I should be concerned. That's the concern my God, Yahweh, has for me. That even to the point He sent His Son because He's concerned to my soul, Mhm. not wanting na mapupunta sa impyerno. And then ngayon ako naging recipient nung love na yun. And then ngayon ako ay ano lang, na ganun lang, nag-attend lang ako ng church. Parang what happened to me? One is, baka yun ang naririnig ng mga mensahe sa pulpit. Mhm. Walang sense of urgency. Wala yung awakening. Para, hey, the reason why you were saved, number one, for your soul. Two, is Yes. for you to have a heart, the Spirit of Christ. And then now you will have the same concern as Yahweh to the point He sent His Son para mabigyan tayo ng kaligtasan. Pangalawa, ay yung may mga Kristiyano talagang, or may mga tao talagang they're not into ministry. Kahit Mhm. na matagal na sila sa church, pero yung kanilang love ay wala pa dyan. Mm. Hindi mga tunay na Mhm. mananampalataya. Mhm. Kaya two different reasons bakit sila ganyan. So is it expected po, Pastor Ram, if I may add ano po, a bit extension, Yes. is it expected po ba, if I correct me if I'm wrong, ano po, so it's expected Yes. for a so-called Christian to keep, for him or her to keep pushing forward, ano po, no? Tama po ba yon, in line dito sa Sa mga tunay na Kristiyano, yes. Yes. Sa mga tunay na Kristiyano. And yet Mhm. ngayon, kung titingnan mo yung mga churches, yung mga churchgoers, kung tingnan mo yung kanilang how they live, sabi nga ng isang preacher, you can tell the person kung ano yung pinupursu niya. Amen. And how many people talaga sa isang typical na church, they pursue God. Mhm. Yes, Di ba? yes. Dapat they pursue God. If they're not pursuing God, fake yan. Hindi yan Kristiyano. In the meantime, hindi mo naman siya maitaboy. Mhm. Kasi, who knows? Maybe someday, pag 72 na siya, makinig siya sa gospel. Pero ngayon, masyadong bata pa eh. Pero Yes. lahat ng pinapakita niyang manifestation, he's not really pursuing God. He's making God or the Bible or ang church, you know, kumbaga, accessory or part lang ng buhay niya. Kasi naman, imagine, maituring na hindi ka man nagpupunta sa church and everything. Ayaw mo naman yung bagay na yon. Kumbaga, ako nagpupunta din sa church, yung ganon. Mhm. Kaya hindi naman talaga, they're not really pursuing God. But once a person pursues God, wow, makikita mo yung kilos niya, may initiative, may naghahanap ng ways kung paano siya makapag-serve, kung Yes. paano siya ma-involve in Mhm. any area ng ministry. May concern siya sa kanyang kapwa-tao. Mhm. Yon ang mga those who pursue God. Ayan, salamat po. Napakagandang paalala po na Pastor Ram para sa atin pong lahat, mga kapatid, mga kaibigan who are Yes. watching us or joining us right now, that bilang mga Kristiyano ay dapat tuloy-tuloy po ang ating involvement, kung ano man yung init natin when we during our first year or years sa ating pagiging Kristiyano now ay ganoon pa rin, ano po, hindi siya dapat nawawala, and that's a good sign na tayo po ay tunay. Ayan. Ayan, Pastor, dito po sa verse 28 ng chapter 12, sabi po, in the way of the righteousness is life, and in its pathway there is no death. Mhm. Is it possible po for a certain person or individual to live a life of righteousness apart from the Lord? Kasi yung ibang mga tao, ang sinasabi nila, kahit hindi naman ako mag-church maayos naman yung pakikitungo ko sa aking mga kapwa, wala akong inaagrabyado, Mabuting tao po siya, wala ganon, akong no? pinadaya, mabuti naman akong tao. Yes. So, apart from our Yahweh po, Pastor, is it possible na maging righteous po ang isang tao? Well, ang 28, I will answer that.
Pero ang 28 is not even talking about the righteous person. It's talking about yung path kung nasaan ng righteous. Actually, yung 28 is a picture of halimbawa, no? Nagtanim ka ng mga outdoor kind of plants, and then kinip mo sila indoor. Kita mo malungkot sila, yung hindi sila masigla, gano. Kasi they meant to be outside eh. Ngayon kung ilabas mo sila, you give them water at sunlight, iba yung kanilang iba yung kanilang aura, iba yung kanilang dating, di ba? Those are the people who are in this path of righteousness. They're full of life. Kasi there is no death in this path eh. Pero makita mo na naman, again, may mga taong they claim to be Christian and they claim to be followers of Christ. Pero tingnan mo buhay nila parang mga survivor. Parang they're dragging themselves. Walang excitement eh. Pero nasan ka ba? Are you indoor? Are you outdoor? Nasan ka ba? Yung verse na ito. But to answer your question, definitely not. Because people can justify whatever justification meron sila sa wrong life na kanilang pinili. That's all right. Leave them alone. Leave them alone. Yes. Sabi nga nung pulis, wag ka magpaliwanag sa akin, tara. Sa presinto ka magpaliwanag. Ayan. Yes. You explain that to Yahweh, not to me. But for me, I found life already. It so happened na sinishare ko lang sa'yo, baka interesado ka. If not, dito tayo maghihiwalay. Ganun lang yon. Nandyan sila. They will come sa path natin eh. At times, mga friends sila. At times, mga co-workers sila. At times, relatives sila. At times, loved ones sila. But get out of my way. I'm on my way to where Yahweh is calling me. Ayan ang dapat ang focus ng isang mananampalataya. That means, you really found life. Nothing and no one can get on your way. Yan. Parang po ito, Pastor, di ba yung righteousness, in other words, yung pagiging, kumbaga, inosente, or ano tawag po niyan, yung parang yung isang bata na he doesn't want to get involved dun sa kasalanan. Kasi nag-flashback lang sa isipan ko po yung kanta ng ng Asin. I think Asin, masdan mo ang mga bata. May part doon ang buhay ay hawak nila. Ayan. Ang buhay ay, I think that's a very good insight ng nagsulat po na yan. I was just observing the children. Kasi ang mga tao po ngayon, basically, wala po silang they're like zombies na wala sa kanila talagang quality ng buhay. Of course, they're breathing, they're existing, but that's not the life that we're talking about. Yung quality. Yung contentment sa mga bata po, andun yan sa kanila eh. And so sa atin, kung tayo po kung tayo ay inosente, we don't want to get involved dun sa mga kasalanan. Instead we chose to walk in the path of righteousness. Nako, ang sarap naman po nun. Punong-puno ng buhay. Yes. Ayun nga, yung last night, I had a excellent time with kaibigan natin. Inlit po ako ng dinner at salamat sa mag-asawang kapatiran natin. Actually, yun ang observation namin sa mga tao na look at these people. They're just eating. They're just here. Wala na yung perspective nila, who they are and who created them. Alam po ninyo, sa panahon natin, the same nung panahon ng ating Panginoong Yeshua as He observed ang mga tao. Pero worse po sa panahon natin. What is that? Well, sa panahon ng ating Panginoong Yeshua, nung nandun siya, dinescribe niya ang mga unbelievers. Dinescribe niya yung mga taong hindi nakasumpong ng liwanag na nakakilala sila sa ating Panginoon. What do they know? They only know this life. They only know what is happening, activities, affairs dito sa buhay na ito, and yet they do not get the meaning. They do not get the message of anything happening dito sa buhay na ito. So ito na to. That's all they have. Itong buhay na ito. Yung panahon nila yon. O sa panahon natin is just the same na naman. But meron pang karagdagan. Kaya I mentioned yung wars.
Dito sa panahon natin, the same thing. Kung noon ay may mga taong gano'n na lang yung invitation ni Yahweh, pero sabi niya, ay kasi may nabili akong lupa, I need to check it muna. Ay, kasi yung bahay namin, noon pa yan. Don't be surprised. Kaya pag makausap mo mga gano'n na lang klaseng tao ngayon, I read you already in the Bible. You were those people who were invited, you rejected it. At I know also yung kahihinatan mo. But alright, sige, I'll see you later. Tayo sa kanila no? So now, meron pang another, other than sa mga material things, other than sa they pursue their own will and preference sa buhay ito, meron pang karagdagan po ngayon. Because now we have what they call low frequency na it's right here. Kung imaginein mo yung fog dyan sa Baguio, pag nandyan po ang fog sa atin ay nakabalot tayo ng fog Imagine kung gano'n yung electronic signal sa bahay-bahay. Dito po, kung titingnan ko yung Wi-Fi signal dito kung nasaan ako ay at least 7 to 10 Wi-Fi coming from all over sa mga neighbors, saka yung Wi-Fi natin. Do you know what that does sa ating brain? It makes us passive. It makes us passive. Kaya ang mga tao ngayon, hindi lang yung noon pa, materialistic na sila, noon pa ay they pursue their will. Ngayon, they even make us passive. Yung electronic. Kaya nga, yan yung nangyayari sa mga tao ngayon. Kung ano na lang yung ginagawa nila. Ito na yun. Ito yung ginagawa. Meron pang additional na talagang putting them down, making sure hindi sila magsusurface. Ika nga doon sa movie ng Matrix. Make sure hindi ma-unplug yung pagka-program sa kanila. They will just leave. Pagkatapos ng buhay na ito, they die. Ang katanong is, ano yung naging buhay mo dito? Anong i-report mo kay Yahweh? Kasi lahat ng pinagpaguran mo ay iwan mo dito. Pero ano yung i-report mo kay Yahweh? Ito ngayon. Kaya, naku, salamat po, Amang Diyos. At somehow, kami po ay nakasilip sa inyong salita. At salamat po. Kumbaga, little by little, nadidetach tayo dun sa system na yon. Yan ang mga tao ngayon. Amen. Salamat po. Maraming salamat, Pastor. At tunay nga po na napakarami mga kayamanan po, words of wisdom, mga instructions na mapupulot po natin dito sa Proverbs, even dito sa chapter 13. A wise son heeds his father's instruction. Usually mga kabataan po ngayon, they don't siguro kung meron man po kalahatin lang, no, or sabihin pa natin kung sa 100 siguro 60% or more, they don't listen dun sa kanilang mga magulang, thinking that we are wiser, we are better, mas marami kaming alam. That's not true. Maybe you're knowledgeable sa mga gadgets, electronics, but about life, oh man. We are talking about life. Kaya sa atin po, no, na may mga magulang pa, and your parents, you're living with your parents right now, you listen to them, we listen to them. You are blessed. You don't know how blessed you are. Kung tayo po ay namumuhay, nandyan ang ating mga magulang. I can really say that, especially right now, I'm living far from my parents. There's really a blessing po na may guidance po sila sa atin. Ayan. At anything po dito mga kapatid sa verses 3 verses ng chapter 13 before we greet sa ating pong mga kapatiran? Meron lang akong parang konting clarification dito sa 13 verse 1. Nasabi, a wise son heeds his father's instructions, but a scoffer does not listen to rebuke. Pastor, meron ho kasi kaming na-encounter na issue dun sa area namin, dun sa kung saan ako nagtatrabaho na. Meron yung isang bata na during weekends is nagbebenta ho siya to support his education. Not knowing na he is being forced to do this one by his parents. Could we say that underage po? Kumbaga, ang nangyari po kasi dito is parang nalaman na lang namin na bigla siyang nawala dun sa lugar nila, tapos na napabalita na lang sa amin na
sinabi daw ng magulang niya na huwag siyang babalik hanggang hindi siya nakakabenta. Which is, parang nag-assume na lang kami na hindi siya nakabenta kaya hindi siya umuwi. Kaya rineport nilang missing. Although sinunod niya yung instruction, it became bad for the situation of the child. Paano po natin may relate yung dito sa a wise son? Tama. Ano yan eh, ang good question yan, Brother Benedict. Yung, kasi ang context dito ay nung ibinigay ito ni King Solomon as an advice sa given family, even to the children, we're talking a normal average family. They know Yahweh, they know, they hear Torah, and they have a temple, and they all worship together. Ngayon, ito naman, every now and then, magkakaroon ng mga children, anak, na ito, pasaway siya. Hindi siya susunod kung saan yung typical na routine or direction ng family. Yun ang mga scoffer at this point. Pero sa atin kasi, we're living in a abnormal generation sa totoo lang. Even sa mga bahay, minsan na makita mo, instead yung lalaki ang nag-head. Hindi, ang babae ang gusto maging head. For the reason na siyang kumikita ng pera, etc. Gusto niya, sana yung boss. Abnormal kasi, na at times we even accept that. Or kaya yung asawang lalaki ay hindi siya mananampalataya, yung babae lang yung mananampalataya, and then so nandun yung guidance ni Yahweh, wala dun sa unbeliever. So abnormal na naman yun, hindi yung normal na arrangement ni Yahweh kasi. So we just need to adjust. Absolutely, hindi tama yung sabihin mo yung anak mo, parang ginawa mo ng yan ang mga taong survivalist kasi sila, Brother Benedict. Lalo na pag wala silang ugnayan sa ating Panginoon, kawawa ang tao talaga. Parang wala silang pinagkaiba sa mga daga na nabubuhay sa mga kanal, sa mga imburnal, ang mga taong mahirap na wala pa silang ugnayan sa ating Panginoong Yahweh. Gagawin nila yung bagay para lang sila ay makasurvive sa buhay na ito. Alam natin, may mga family na dyan, I don't need to say the region, they actually sell their daughters. And they sell their daughters sa mga organization they know na ipa-plug sila sa mga prostitution, sa mga bar, sa mga karaoke. They know that's where their daughter will ended up, and they still sell them. Ganun ka survival ng mga taong mahihirap at wala pang ugnayan sa ating Panginoong Yahweh. Kawawa po sila. Only if they will come to know ang ating Panginoong Yeshua as their personal Savior. Man does not live by bread alone. Yan kaya pag nagsimula ka na sa salita ng ating Panginoon, boom! Pati yung all po sa atin, little by little, ay Yahweh will send people and you will hear them to help you in any assistance na you need. From the spiritual to material ay gagalaw ang ating Panginoong Yahweh. Only if they can hear us. Only if we can tell them this life is not about surviving, this life is about conquering in the name of Christ. Yan. Yes. Okay, maraming salamat po, Pastor. Ayan. And lastly po, napaalalahanan po tayo dito sa Proverbs chapter 13, yung pagiging maingat sa ating pananalita. Alright, if there are things that we don't need to tell to everyone, then huwag po nating sabihin. So, pagiging maingat lamang. Sometimes po kasi yung pag wala na tayong masabi and then we just say things na hindi naman connected sa conversation or what. People doesn't really care. Mga feelers. Yeah, mga feelers lang po ng mga ganun. So, maging maingat lamang po. Yes. Alright, napakagandang pag-aaral po mga kapatid, mga kaibigan. This time, we will greet ang ating pong mga kapatiran who are joining us online. Unang-una po sa mga kapatiran natin sa Calvary Chapel, Baguio City. Maya-maya, perhaps Brother Ben or Brother Dennis will greet
ang bawat isa po sa atin, but generally speaking po, sa akin, I would like to greet all of you na nakikinig po sa atin. Thank you for being there at even interacting with us. Kung may mga katanungan po tayo, mga kapatid, let us know. We have our chat box habang live po tayo. Send us your question. Even yung mga kapatiran din po natin dyan sa bandang Amerika, maya-maya, I believe Pastor Ram will also greet all of you. At I would also like to greet specifically ang aking pong may bahay, si Sister Judy. I saw her kanina joining us online. Bibihira lang po kasi siya maka-join, dahil sa, may mga ginagawa. But thank God, nakasama po siya sa atin ngayon. Alright, Brother Dennis, Brother Ben, maybe you would also like to greet ang ating pong mga kapatiran. Okay, Siyempre, gaya ni Bro Andy, unahin ko na rin yung mabuting may bahay. Ayan, of Sister course. Tanya Vergara Adria. So, hey, good evening sa'yo. We would like to also greet si Ma'am Cory Guevara Oliado. She said hello. Yeah. Tapos, may karagdagan pa ho siyang greetings hanapin ho natin yan mamaya. Tapos, pati na rin si Ma'am Edeline Yabot Oitas. Yeah. Okay, Hello po. Hello po sa inyo. Si Yes. Brother Max Africano. Bro, good evening sa iyo dyan. Korean na naman ba? Tapos si Sister Crema Canlapan. Ang sabi niya, hello and good morning, may Bible Cafe family. Ayan. Yes. Good morning din po sa inyo dyan. Good evening rin po, Nanay Tess Rodrigo. Good evening po sa inyo dyan. At pati rin po kay Sister Malu Vergara. Okay, good evening po sa inyo. Ay, good morning po pala sa inyo. Good morning po. Good morning po sa inyo dyan. Yes. Yung follow-up greeting po ni Ma'am Cory Guevara Oliado, sabi niya, Happy Friday to all my CEMI and Bible Cafe family. May the Lord bless us all. Yun. Alright. Ayan, si Mama Edeline Yabot Oitas wants to say good morning and good evening po to my Bible Cafe family. Ayan, good morning din po dyan or good evening. Ayan, si Brother Jonathan Bacani, sabi po niya, Shalom to one and all. I have a praise report po. A week from today, we are spearheading a Bible study here at our house. We will be leading brethren from ages 20 to 50. Mostly young couples and our praise team. Sabi po niya. We will begin to explore and digest the book of Matthew. Please lift us up in your prayers, praying for Yahweh's wisdom na sana hindi po ako maubusan ng English. Kasi kami lang po ang Asian sa church. Yeah, as of the moment. Ayun. Yes. The Lord opened this opportunity for us to lead. Praise Adonai for Bible Cafe. Sabi po niya. Salamat, Pastor Ram, and dear brethren in Baguio for the daily wisdom and encouragement. Ayan. Mabuhay po kayo sa Panginoon. I think malaki yung naging impact kay Brother Jonathan since na-open tong program ng Bible Cafe. So parang nagkaroon siya ng light sa puso niya na ibahagi rin yung natutunan niya through Calvary Chapel, sa IBS and everything. At Yes, exactly. napakagandang praise report or malaman po na they are starting to spearhead as a Bible study doon po sa kanilang lugar. Ayan, Bro Jonathan, rest assured, isasama po namin ito sa aming mga panalangin. Yes. Alright. Also, I would like to greet si Sister Marian watching us online from what's that? Pangasinan, ano po? Yes. I forgot yung specific place, but good evening po sa inyo dyan. Even si Sister Ren Barbs, I believe Sister Ren is from part po siya ng Calvary Chapel, Montalban, kila Pastor Ruel. Alright, thank you mga kapatid for joining us right now. And again, we invite you to not only join us online but interact with us sa inyo pong mga katanungan. Ano po, or mga clarifications regarding the Bible. Kung wala man po sa ngayon, that's fine. But at least you read ang ating po mga Biblia. Ano po? Doon po tayo magsisimula. Kung wala tayong mabuo na question from the scripture, then we start reading our Bible. After all, this is basically a Bible study and we're talking about the Word of God. So, doon po tayo makakabuo ng ating question
kung tayo po ay magbabasa, magsasaliksik Yes. sa salita po ng ating Panginoon. Ayan. Alright, so Pastor Ram, maybe we believe meron din po kayo mga pagbate na gagawin sa ating mga kapatiran po dyan. Oh yes. Let me see kung sino lang yung hindi ko narinig na binati nyo. Si Brother Fred dito, Manyo, watching with us. Magandang umaga, kapatid. Brother Freddy, Manyo. Sister Violi, Datuin. Yan, hello po sa inyo dyan. Online at the moment, yes, magandang umaga po dyan sa Chicago. Bukas po ang biyahe ko dyan. I understand, bukas naman yung balik ninyo dito ni Kuya Benji. But may Yahweh use you po dyan as you spend time with your relatives. Magandang umaga po. Si Brother Ver, Libranda is watching us now. Brother Ver, magandang umaga sa atin. At hopefully we can get together sometime today, no? And tomorrow ang biyahe, sometime in the afternoon. Kanina nga tumatawag si Pastor Noni, kaya lang Pastor Noni, naka-live tayo ngayon. Si Chef Robert Pablo is watching us right now. Chef, magandang umaga sa atin po, no? Sino pa? Of course, again, I want to say good morning kay Bot Gamboa, my sister who is watching us. Hello po. Sa screen natin si Raymond Gamboa yan, but he most likely will watch itong program natin. At din si Sunny Carreño is also watching us. Brother Sunny, magandang umaga sa ating dito sa Las Vegas. I will see you tonight naman. Tonight I will visit yung Calvary Chapel Filipino group. May Bible study every Friday headed by Joe Mejia. Yan, Brother Joe, magandang umaga. Si Pastor Louis Viola is watching us right now. I'm not sure, Pastor, you're driving going to work or stationary ka. But anyways, magandang umaga. Maya Paabak, kaya katamo. Speaking of Maya Paabak, si Ma'am Angeline Ursabia. Ayan. Maya Patengi. Yes. Alright, basically, yun po yung hindi ko nadinig na ginread ninyo. But again, I wanna say hi also to everyone na ginread po ng ating mga kapatiran. Magandang umaga, gabi sa atin po. Alright, so it's like 2 minutes and 20 seconds before our first hour. Ayan. Together sa Napakabilis Diablo, napakabilis ng oras kapag po tayo nagla-live. So right now we're up to the first question. I think I'm going to read the one back question pa, Pastor, from our last night's episode ng Bible Cafe. At ito po ay nanggaling kay Sister Hero. Ang sabi po niya, Pastor, I just want to ask po, Pastor, kung ano po ang characteristics ng friends na dapat natin piliin from verse 26 po, na ang sabi, the righteous should choose his friends carefully. Yes. For the way of the wicked leads them astray. Yun po yung katanungan ni Sister Hero. I hope, Sister Hero, na naka-monitor ka po ngayon. Ayan, so back to you po, Pastor Ram. Yes. Well, unang-una kasi sa atin, i-assess natin yung level natin bilang mga Kristiyano. Diba, Christian ka, ano yung level mo? Kung yung level mo you are still into absorbing things from the world and from the so-called na mga Christians around you, then you must choose someone who is more mature sa iyo. Ayan. Then makikita mo yung mga ate, mga kuya, yan ang mga dapat na pinupursu natin muna. Dahil tayo ay nandun sa level na we are still into growing in knowledge. Yes. So kung makikita mo yung other na mga mas bata sa iyo, they will pretty much maraming mga ideas yan. Kahit na bago naging Kristiyano ang
ang isang tao, marami na siyang ideas. Much more ay ang pag naging Christian na siya, yung idea niya sa labas, idea niya sa loob, sama-sama na yun. Pero raw yan eh, mga hindi pa subok. At of course, number one, your friend should be una kang titingin within the scope ng mga mananampalataya sa church. Yan muna ang unang-una mo. Diyan ka maghanap. Hindi yung just anybody na ma-meet mo ay can be your friend. Hindi po pwede yun. Yan ang pag-select eh. Sabi niya, piliin mo sila. Of course, nilalagay ko sa konteksto natin, hindi na sa konteksto ni King Solomon dahil ang tanong ay ngayon na, ano po? Yes, okay, hanap ka dito within the fellowship. Kung ikaw ay you're still in the growing stage, maghanap ka ng mga ate. At ano naman yung mga ate, mga kuya, ayan, makikita mo they're serving ang dating nila. You know, they're not into themselves. Kundi ano yung what can I do na mga makikita mo naman yan eh, mapapansin mo. Ngayon kung let's say ang level mo naman ay nasa kuya, ate ka na. So piliin mo yung mga interesado lang. Yung mga interesadong mga tao. Don't waste time dun sa mga hindi naman interesado ito eh. Why would I waste my time? Yung gano'n. Yes. Piliin natin yung mga friends around us. Yes. And the discernment coming from the Holy Spirit will actually guide us to choose the right people na masabi nating mga friends. Sabi nga nila, everyone has many acquaintances, but sometimes few friends can only be found among those many. Yan, piliin natin sila. Ayan. I think in this thing called life, Pastor, along the way, marami po tayong mga mamimit na mga certain persons, individual, different characteristic, different personalities. But at the end of the day, doon po natin na may experience na some friend, they come and go, some of them are fake, but most of the friends na totoo ay maiiwan at maiiwan pa rin. Pero it's a good thing po na we are into church because sa isang church kasi maraming mga youth group, youth ministry, and I think marami naman mga friends dyan na pwedeng maging companion mo na makapagdulot po sa atin ng mga mabubuting bagay. Yes, at very important po ito, no, na subject, especially po sa ating mga youth, ano po? Yes, mga kabataan. Na wag lang tayong, kumbaga wag lang tayong kung sino na lang yung kinakaibigan natin just for the sake of companion. Sometimes kasi andun yung Brother Dennis, Brother Ben, yung peer pressure na tinatawag, especially sa mga mga students, ano po. Usually we tend to give in dun sa pressure and nai-influence tayo ngayon kung yung kinakaibigan po natin ay hindi maganda naman yung kanyang ginagawa. And we think that hindi okay lang kasi I'm a Christian, hindi ko naman siya gagawin. Eventually po kasi the more time na we spend with them, that's right, na unti-unti po, unknowingly sa atin, unti-unti na palang nasusoften, na i-invade yung ating standard na dati pagkataas-taas now because we spend a lot of time with this friend na hindi maganda yung kanyang influence just for the sake of meron lang kaibigan na nawawala ngayon yung ating standard na dati na pinangahawakan po natin. Maraming salamat po ay kay Sister Hero. Ito, Sister Hero. Ayan, kanina doon po siya sa church preparing for our Sabbath food or meal tomorrow. So hope to see you, Sis Hero and Bro Ali tomorrow. We miss you. Alright, so dito po meron namang katanungan na pinadala sa atin. Do you have it with you, Brother Ben, yung katanungan ni Brother Joseph? Oh, yes. Alright. Ayan, ang sabi ni Brother Joseph. By the way, Brother Joseph, good evening. I'll get well soon. Gaya ng, oops. Na ano ba siya, bro? Nahamugan? Nahamugan yata, oo. Yes, sobrang makapal po talaga yung po dito ngayon sa Baguio. Ulan, and then andyan na naman yung fog. Yun. Bali, ang question po niya is, alam na ba ng Diyos kung ilan ang maliligtas, yung hindi mapupunta sa impyerno? Yun po yung katanungan niya, Pastor. Ayun. I wanna greet si Sister Lucita Mandadero. Sister Lucy. Yes. Welcome po sa akin dito sa
beautiful place of Las Vegas. Kay Sister Malu Samson Lakanilaw. Ayun. Yan. Lakanilaw. Ay, ketang Lakanilaw, ne? Kapatad, Maya pa abak ketatam. Ganun rin kay Marcoleta. Ayan, mga Kapampangan to eh. Wow. Marcoleta, Nano, kamusta? I'm blessed to have to gather ang mga junior brethren this visit. Ayan, na nakakapag-inductive kami, expose them, telling them many more about yung mga ins and outs ng inductive approach. Kaya I'm blessed to have si Mark and Brother Kesed joining us sa pag-aaral natin. Hopefully, next time I visit, ay iba naman. Punta tayo sa another level. Mark. Si Pastor Noni, Abad Santos, ayan, is watching us. Pastor Noni. Hello po, Pastor. Pastor Noni. Hindi ko masagot yung call ninyo kanina. Naka-online na tayo, naka-broadcast na tayo. But later, I will return the call after ng ating program. Maybe another 30 minutes or so. But anyways, thank you for joining us dito sa ating live na program, The Bible Cafe. Alam ba ng Panginoon kung ilan? Yes, Ilan? yes. Well, God is all-knowing. Pagdating dun sa who will make it and who will not make it, definitely alam na ng ating Panginoon. All-knowing God kasi ang ating Panginoon. So, I think that is something that it is not even for us, because what concerns us right now is, are we becoming holy? Are we becoming righteous? Are we involved in the present work ng ating Panginoong Yahweh ngayon? Kaya nga sometimes there are people who are into too much prophecy, mga eschatology na mga pag-aaral. They know everything about what will happen in the future, the order of Yahweh when it comes to rapture, tribulation, and millennial kingdom, ushering to eternity. They know all that. Pero ang tanong is, who are they at the moment? Kasi number one dyan ay we will bring yung past natin kay Yahweh when we stand before Him. And yung past na yan, dalawang compartment lang yan eh. Righteousness and godliness. Do we have that? Pangalawa ay, are we becoming contributor of His will dito sa buhay na ito? Sabi nga ni Brother Jonathan ay, they're about to open a Bible study dyan sa kanilang bahay mismo. That's good. I'm glad to hear that, Brother Jonathan, Sister Raquel. May Yahweh bless and empower you, even in His grace, to this opportunity to serve. But remember, ang sabi ni Apostle Paul is, I am a debtor, sabi niya. I am a debtor to the Jews and to the Gentiles. Anong ibig sabihin nun? Wow, it's been a while. Why just now? Why just now? Look at me. I'm already an adult. I'm already a Pharisee. And look at how I spent my life up to this point. Now, realization, I'm a debtor. There's so much to catch up sa gusto palang paggawa ni Yahweh sa akin. That's coming from Apostle Paul's word sa atin. Kaya kung i-divide natin yung attention natin sa buhay na ito. 1 to 10, no? 1 to 10. 10 items. How much of those 10 items is for Yahweh? And how much of those 10 items para sa atin? Ayan. Kung maging 1 lang yung kay Yahweh, sometimes you're super na yan eh. Super na yan. But at times ay point lang. Sometimes 0.5. Sometimes 0.2. But sometimes 0.006. And then the rest is atin na. So the moment we realize kung ano talaga ang purpose natin sa buhay na ito, all of a sudden nagiging debtor tayo. Because all those times, all those years, we took it for ourselves. I'm not talking to anyone, but I'm talking to every viewer na nanonood po nito. Unless ang buhay natin ay into concern ni Yahweh, sometimes we question ang ating pagiging Kristiyano. Is it by just name lang ba?
Is it by the approval ng ating mga sarili or we truly believe kung ano yung sinasabi ng ating Panginoong Yahweh sa atin? This is the time that we can work, we can do something for tomorrow or later when it's nighttime, there is no more opportunity to do or to work. Yan. Maraming salamat po, Pastor Ram. Yes, and I think that's an interesting no? Yeah. Katanungan na Very pinadala po sa atin ni medyo Joseph. tricky po siya, no, na question alam ba ng ating Panginoon. And of course, andun yung mga bagay na yung kasi, imagine, no, may makatabi ka sa bus. No, po, Pastor. Katabi mo sa jeep. At hindi siya mananampalataya. Sa dating niya, hindi siya mananampalataya. And then sabi mo, Brad, alam mo ba na ang Diyos alam niya kung ilan na yung maliligtas? Para NSO. Ganun ba? Okay. Good for you. Kung alam ng Diyos mo. Okay. Ako punta pa rin dito. Good time pa rin. But, good. Alam mo ng Diyos mo kung ilan yung maliligtas. Di ba? What are the informations we try to put it on our shelves para when we talk to someone, making sure ito magagamit ko to. Kahit na sabihin mong alam ng Diyos kung ilan yung maliligtas, where is that in the Bible? Ang tanong niya ngayon sa atin. Nasaan yun sa Bible? Yun naman. Kaya kung ang i-master natin yung how we can enroll them in the salvation of Yahweh, that's good. Those are the things that we need to, makakatulong to. Pag may nakausap akong mga unbeliever, ito yung idadump ko sa kanya. Ito, makakatulong to. Pag may nakausap akong nanghihi ng mga Kristiyano, ito yung idadump ko sa kanya. Yan ang mga bagay na it should attract us to when it comes to building up our knowledge. Pastor. Pastor, magandang tanong siguro, ako kaya or tayo po kaya ay maliligtas kasi yung ina-number mo kung ilan yung maliligtas pero hindi ka pala kasama doon. Ayun. Ano kaya yung magiging basihan ko para ako ay makonsider niya bagay na gano'n. Para hindi NSO ang dating. But anyways, ano ba, nilagnat ba si Brother Joseph? Yes, according sa kanya po, Pastor, parang ganun po yung dating. Parang he's not feeling well. Okay. Hindi naman lagnat-laki yun. Hindi, sobrang nanlaki si Brother Joseph. Malaki na si Brother Joseph. Baka anong mangyari. Brother Joseph, get well. We hope to see you next week's episode. Yes. Say hi sa inyo family. Opo, Pastor. Sabi po ni Ma'am Mariana Samaniego, hi daw, ayun, wave po, ayun din si Sister Malu Vergara wants to say Sabbath Shalom for my bro Den, bro Andy, and bro Ben pala, bro Dens, ayun. Hello my Bible Cafe family all over the world. I hope na marami po tayong mga listeners or viewers all over the world, and happy weekend everyone. Ayan, sa inyo rin po, Sister Malu. Happy day dyan sa may Roseville, California. Yes. I would like also to greet si Sister Anna Peralta joining us online. Even kay Auntie Wilda, dyan din po joining us. Even kay Nanay Nena from all the way from Alaminos, Pangasinan. We miss you, Nanay Nena. Nawa maka-visit po kayo ulit dito sa CC Baguio. Alright, now, we have another question. This is coming from Ma'am Crema, ano po? Sabi po niya, ito po ba yung binasa natin? Hindi po, no? Hindi po ito. Do you have it with you, Brother Ben? Itong katanungan po na ito? Yes, actually. Ayan, sige nga po, if you could read it for us. Yes, ang tanong po ni Sister Crema Canlapan is, my question for the day po, Pastor Ram, will a Christian's literal 24/6 creation belief impact her theology, Genesis creation account? Salamat po. I see. I think he's talking about 24/7. Ano po? Alam ko, 24/7 to eh. Yung on daily basis na 7-Eleven. Yung daily basis na, kasi may mga ano po yata dito, Brother Ben, Brother Dennis, bago natin ibalik kay Pastor Ram, may mga nagsasabi na
yung creation ay ano po talaga yung day na alam natin. Yung man is first day, second day. Meron naman pong nagsasabi na no, it took thousands of years kasi a day is like I mean 1,000 years is like a day sa ating Panginoon. So I believe dito po nanggagaling si Ma'am Crema. Importante daw po ba ito sa theology ng isang mananampalataya? Ayan. Salamat, Sister Crema. Yes. Well, meron tayong simple na rule dyan sa prophecy. Pagdating sa prophecy, pag sinabi ng Panginoon na a day, kung prophecy siya to happen, hindi pa nangyari, that can mean 1,000 years. That can mean 1,000 years. Alright? Kaya kung titingnan natin even yung kanyang pag-resurrect coming in the picture, the third day, that can also has a kumbaga, meron siyang significance when it comes to the third 1,000 years. Time period. Ayan, katulad nung when you work for 6 days, and then the seventh day you must rest. So it's the same thing as he actually did and he will do. Let me explain. I believe ang tinatanong ni Sister Crema, yung 24/6, yung 24 hours ba, 6 days ba yung creation? Creation, yes, opo. Kasi 7 6 days days lang nag-rest daw yun, po. hindi 7. Mm. Kasi yung 7, hindi na siya gumalaw. Yes, opo, Pastor. So I believe that's where Sister Rema is coming from. Oh. I'm almost certain. If not, you can text us, comment to us, Sister Rema. So literal ba na 24 hours na 6 days ang creation ng ating Panginoong Yahweh? Well, for me, I will believe that. And I do believe that. And I have no other school of thought or any other consideration, but literally, I'm banking na ang ating Panginoong Elohim actually created everything within 6 days. He is capable to do that because He created from His words. He created the rock. It's something from nothing. Hindi naman yung inassemble niya itong material world na ito, physical world na ito. No, He spoke it. But before He spoke it, ang wisdom niya went from eternity together. Kaya every time mag-speak siya, dumaan na sa wisdom niya na ang signal niya is super bilis. Yung wisdom niya ay talagang pumasok na sa lahat ng mga DNA, mga genes, sa lahat ng mga buhay and everything. And then when He speak it, He will just come in the mag-a-appear lang yan. In an instantaneous. Physical world. He's capable to do that with 24/7. Ayan, kaya He worked for the 7th day ay nag-rest naman siya. Now, tingnan natin. The moment na nagkasala si Adam together with Eve, ay ano ang nangyari? Yung kanyang original na structure sa tao, nag-crumble yan. Dapat ang spirit ng tao siyang in control over the soul and the physical body. Nung nagkasala sila, nag-crumble sila ngayon. So naging more soulish ang tao more than sa spiritual. Kasi meron siya ngayong pagkakautang sa kasalanan. Ito ngayon ang ground na ginagamit ni Satanas sa atin to dictate, to maneuver ang buhay natin dahil meron na siyang hold sa ating buhay. Kaya we sin, personal sin, nabibuild yan. But anyways, hindi yun ang direction natin. Ito ngayon, ang ating Panginoong Yahweh, to save us from that condition, He worked. Even talking to prophets, giving them the law, ang mga tao, He anoints mga tao as His spokesperson. He worked, He labored for 6 days. Kaya makita mo, yung coming ng ating Panginoon ay nasa towards the ending ng 4,000 years since nung nagkasala si Adam and Eve. Now, after 2,000 something years, ito na yung panahon natin. Kaya nga yung second coming is anytime, any moment. Of course, yung
the 70th week sa Daniel will take place, pero we're heading to the 6,000 years since nung nagkasala si Adam and Eve. What will happen after na 6,000 years? Well, 1,000 years. And what do we know about 1,000 years? Yun na yung millennial kingdom. There will be a rest. Magte-take a break. Sabbath, 1,000 years si Yahweh. One day. So yun ay prophecy. Hindi siya account. Kung account siya, dapat pag sinabing one day siya. One day talaga. Kung prophecy siya, ang one day, it can also mean 1,000 years. Yun. Kaya ano ang view ng mga Christian when it comes to the literal creation niya, we should take that as literal na 24 hours, one day. Yan, 6 days na creation. Yes, opo, Pastor Ram. Yes, opo, Pastor. Dito nga po sa Pastor, if I may share this, sa Hebrew calendar, we are in the year 5,778. Yung kasi sa atin po, we are following itong I believe Gregorian na 2018. But in the Hebrew perspective, it's actually 5,778 year ang taon po na ito. Close to 6,000 years. Yeah, opo. Pero may ano pa yan, meron pang other consideration dyan. Plus and minus. When did that start? When did they start counting? Kailan sila nag-count? You cannot start counting sa creation eh. Kung if you are a theologian, you should start dun sa day na nagkasala si Adam and Eve. That's when we can figure out yung 6,000 years. Yes, opo, Pastor. Yun. So yung sige po, Sige. Pastor. So yung so yung 6 days po na number na kumilos po ang Diyos, naglikha po siya, nilikha niya lahat ng mga physical na bagay. Yes. Meron pong significance yun, Pastor Ram. Is that what you're saying? Well, ang significance nun ay yung pattern ng Sabbath sa atin. Pag kumpleto, kumpleto is in the hands of Yahweh, you should rest. So, ganun din ang buhay natin. Once we came to know ang ating Panginoong Jesus, even Yeshua, bilang ating tagapagligtas, we should rest assured dun sa ibinigay niyang kaligtasan sa atin. So, di ba? And we become part of His family. Now, kung ano yung affair ng family, that should be also our affair. Yung mga bagay na ganun. But dapat, pagdating sa kaligtasan, we are not working, we are not involving ourselves para tayo maligtas. That's a false false doctrine, because we only have one kaligtasan, ay yung ating pag-recognize sa namatay ang ating Messiah to rescue us from damnation, from the bondage of sin. Dapat yun lang. Ngayon yung ginagawa natin, obeying the law, obeying the scriptures, yan ay bunga ng pagiging ligtas natin. Yan. Pero dapat you rest assured. Hindi yung, alam mo naman, yung mga maraming Christian schools, they do this, they have to do this, they have to give money and everything para sila maligtas. That's false. Wala pong pahinga yan. Ever working ka dyan. Makukulto pa. Yun ang isang significance. Yes, wow. 6 days creation. Pattern yan eh, pattern. Opo, Pastor Ram. Kumbaga ang nangusap po nun sa akin is that sa lahat po ng nakasulat sa salita ng ating Panginoon ay hindi lamang po yan nakasulat na basta ganun na lang. Kumbaga meron po pala yung mga mensahe, significance. Siyempre, at times hindi lang po natin naunawaan, but later on eventually magigets natin, ito pala yung pieces neto, ang connection niya. Amen. Ayan, maraming salamat po. Pastor Ram sa And kapaliwanagan. again, I wanna reiterate. Okay. Lastly, they can watch the video in a little minutes ago. Now I wanna reiterate. Yahweh started working the day Adam and Eve sinned. Kasi before they sinned, He was resting sa kanila. They're already in paradise. They're having rested si Yahweh. We do not know how many hundreds. We do not know how long ago yung bago nagkasala si Adam and Eve. But the moment sila nagkasala, tulad nung labor niyang creating everything,
all the physical world, universe, dun sa 6 days, pahinga siya. We do not know how long is that rest. Pwedeng 37 years, pwedeng 100 years. And then, nagkasala na naman nagkasala si Adam and Eve, excuse me. Now, the work started naman. Yun ang counting ngayon. Yung work na yan, it has to be exact the 6,000 years. Millennial is coming and no one can stop Yahweh sending His Son at His second coming. Kaya yung mga theology, mga doctrine, mga mabulaklak na pananalita na Yahweh is extending His grace, extending His mercy. Para yatang baseless ang mga yan. Parang nagiging pusong babae na rin, pusong mamon ng mga preacher, pero hindi base sa understanding kung ano ang tinuturo ng scripture. Parang registration lang sa election na pagka iuurong nila. Yeah, parang ganun lang, no? Yahweh declared everything already. Yes. Final. Yun na yan. Tayo'y nabubuhay lang dito, pero nakasakto na sa Kanya. Amen. Alright. Pastor Ram, follow-up question lang po ni Sister Crema about that before we proceed. Ayun. Yes po, that's the question. I do believe in literal days creation. Yan po. If you don't believe that, ano po ang impact nun sa following theological views mo? Yun po ang follow-up question ni Sister Crema doon. Yes, ang magiging impact kasi pag hindi mo pinaniwalaan yung literal na 6 days, 24 hours, you will venture more doon sa mga unwritten, more than sa written. Tingnan mo yung mga lesson. That's coming from the Pharisees. Sa mga Pharisees, they look at 2 different kind of laws. They look at, yes, they recognize the written law, the Torah, and then they also recognize yung oral Torah, yung hindi na isulat. Kaya ang dami ng mga pumapasok na idea sa kanila to the point na it becomes a burdensome to obey the Torah sa mga ina-add nila. Kaya kung i-check na naman natin mga ideas sa mga tao sa ating kaisipan na siguro ganito ito, kaya may Bermuda Triangle, kaya may mga Atlantic City under sa yun na mga yon. Doon pa ngayon mafocus rather than sa written scripture because God just want us to arrive sa kanyang kingdom. You want explanation? I don't have time. 90 years is too short to hear the explanation. But I do want to hear the explanation in my eternal life. Ayan. So, marami po tayong itatanong talaga. Hopefully, we will make it doon sa kingdom ng ating Panginoong ngayon. By the way, si Pastor Rica Oitas just joined us. Pastor, good morning po. Si Joel Jean Viven is watching us, Brother Joel. Si Belen, Sister Belen Moleski. Good morning, Eugenia. Say hi, Kuya Efren and Ate Salud. Thank you for watching Bible Cafe. Yan, si Sister Belen is now spreading ang invitation sa mga friends, sa mga kakilala niya na to watch ang ating program. Si Sister Vilma Kayaban. Sister Vilma, kumusta? Are you, nandiyan ka na ba sa, land of the rising sun? Kumusta ang biyahe? Ayan, I believe Sister Vilma just, nagbiyahe earlier. Si Robert De Vera, naka-online. Magandang hapon dyan, Brother Robert. Si Lorna Tolentino Sudaria, wow, Sis Lorna, parang ngayon lang kita napansin na nakapanood. Did you receive yung mga invitation natin? Ayan, yan ang mga just recently nag-online sa ating while we are talking about itong last question nating natalakay. Welcome all, welcome. Ayan, welcome po sa lahat. And that's very interesting po na question po yun. Actually, I think it's all for us, no? Kung tayo man ay mga mananampalataya, we should also have that sa ating pong kaisipan. At least mga ganun na bagay ay nai-inform po tayo. And if
kumbaga kung accurate nga po, no, if that is really what it is, at least we know na it's almost near yung pagbabalik ng ating Panginoong Yeshua, and that is consistent if kung pag-aaral lang po talaga natin yung idea po na iyon. Ayan, sabi ni Sister Crema Conlapan, good evening Bro Dens, Bro Andy, and Bro Ben. Good taste. Ay, hindi, good to see you. All of you again, sabi po niya, Sister Crema. I think mayroon din siyang question na babasahin po natin. Maya-maya lamang. Alright. We can read for our last question for tonight. Ito po ay kasi we are we are trying to limit ang ating pong oras, so we can read ito pong last question for the night. This is actually coming from Ma'am Rosana Sunflower. Good morning po sa inyo dyan, or good day. No? Sabi po niya, Pastor, in connection dun sa proverb po kanina, what can we do to those people who cannot tame their tongue? What can we tell them? Do we have the right to do so? Most of the time when they open their mouth, it's really hurtful or hurting others, and they continue to do so. One brethren stopped coming to church because of her hurtful remarks toward them. Thank you po, Pastor. Ayan, yun po, Pastor, yung katanungan ni Ma'am Rosana na pinadala po sa atin. Ayan, salamat, Ma'am Rosana, for your wonderful question. Ayun, Pastor, back to you. Alright. By the way, meron po tayong meron pong na-share sa atin si Sir Errol Dacame sa Kamaong Acero. Everyone na nakikinig po, nanonood ngayon ng Bible Cafe. This will help us to promote hindi lang po yung program natin na ito ay serving sa lahat ng tao, whether mananampalataya ka o hindi. Alam natin, pinag-uusapan po kasi ang salita ng Diyos, hindi po tayo nagle-lift ng any denomination, any group. Just wanna purely get into the Word. Mapansin naman po ninyo, we do not put down any doctrine dito. Kasi ang salita lang ng Diyos ang pinag-uusapan natin. So we will safe po tayo. Hindi yung makikinig ka para kang pinapatamaan or anything like that. Wala po. Now, ang sabi po ni Sir Errol, to do us a favor, pag halimbawa nanonood po kayo, instead na i-post ninyo sa inyong mga Facebook account ang program natin, instead na i-share ninyo, i-copy paste po ninyo yung link. Kung ano po yung link ng Bible Cafe sa Leader News, pag doon po kayo nanonood, i-copy po ninyo yung link doon sa window. Pag-copy, punta po kayo sa mga friends ninyo, yun ang i-paste ninyo. At pag sila, kinlink nila yung link na yan, makakapanood sila ng live, at the same time, nare-register po tayo sa Facebook. And then, aakyat tayo dun sa number of, ano yan, Brother Benny? Basta sa YouTube. Sa YouTube ba? Opo, para 300 views po, magkakaroon, maano po tayo sa ads para sa YouTube. Okay. Yun. So, sa YouTube, sure ka dyan, akala kanina sa Facebook. Sa YouTube, Pastor. YouTube ba, bro? Opo, pero yung isi-share nila is either sa FB. Sa FB ba ang isi-share nila is yung link. Pero yung pagka-share pa yung link, maka-count po siya sa YouTube. I-consider po nila pagka may 300 po. Yun, opo. So pwede nilang i-copy yung, halimbawa sa nanonood sila ngayon, may link sa taas, di ba? Opo. Opo. So i-copy nila yon and then i-send sa mga friends. Yes? Opo, yung link. Opo. Ayun. Okay, so makakount naman yan sa YouTube. Opo. Kasi alam natin si Sir Errol ay he blessed us to have this program to broadcast. Alam po ninyo, he's not charging us a single penny because he believes that this program should be out there, should be nakakarating sa every household, lalong-lalo na sa mga Pilipinong tulad po natin. Yan, ganun po, mag-bless si Sir Errol Dacame. But eventually, we can also utilize itong ating community, pa-register po tayo. Paalam natin sa YouTube that we have certain people who are actually
anong tawag dito, yung pinapatronage nila ang program Yes. na ito. And that's one way we can let them know. Yes, Ayun. opo. Kung meron pa po kayong additional question how to do that, just let us know. We will do our best to answer yung pong bagay na yon. And yon, wala nang other na pumasok na question. Ang question natin kanina ay Brother Dennis? Yung, do you have it with you, Brother Dennis? Yung katanungan? Yung kay I have it with me, bro. Sabi niya, question po, what can we do to those people who cannot tame their tongue? Okay. What can we tell them? Do we have the right to do so? Most of the time when they open their mouth, it's really hurtful or hurting others, and they continue to do so. One brethren stopped coming to church because of her hurtful remarks towards them. Thank you, Pastor. Yun po ang sinabi. Yeah. Ayan, okay, alright. Salamat. Well, ganito yan eh. Number one, kung mayroong concern sa church, we should not approach them directly. Kasi sa church, mayroong structure of leadership dyan eh. Unang-una, nandyan ang senior pastor, and then ang senior pastor, mayroon siyang mga elders. And then yung mga elders can be the ones that will take care that kind of situation sa church. Kaya dapat ang elder muna, pastor, i-inform ang pastor, sino sa mga elders ang pwedeng kumausap sa taong walang control sa kanyang pananalita to the point na itataboy yung mga taong interesado to learn about the Bible sa loob ng church. Kaya yun po ang tamang approach yan. Hindi yung tayo mismo. Minsan maapektuhan pa tayo eh. Kasi mali, tapos magmamali yung sinabi natin, masama naman tayo sa pastor natin o sa mga elders natin. Kaya dapat mauna yung i-inform ang mga tao nasa kinauukulan, ika nga. Yes. Wag padala dun sa emotion. Wag padala yung sabi ko. Yes. Parang pinatulan natin yung level nila kasi malayo na yung level natin. Nandun sila, nasa, somewhere outsider pang mga yan. They don't know their ignoramus kung ano talaga ang activity or dapat mga affairs sa loob ng church. Yan po. Ayan. Yes. Salamat po, Pastor Ram, sa kasagutan. Even kay Ma'am Rosana, nagpadala ng katanungan po na iyon. Maraming salamat po, Ma'am Rosana. At sa lahat din po ng mga kapatiran. Any addition po, Brother Ben? Kay Sister Rosana Sunflowers, if you want to, meron kasi siyang binanggit who cannot tame their tongue. For me, you could read the Bible dun sa James 3 tungkol dun sa untamable tongue. Medyo may mga mapupulat ka dun tungkol dito sa katanungan mo. James 3 verse 1 to 12. Yun. Yes, pero ang issue diyan na Brother Benedict, alam mo yung yes, Pastor. Cokin can Apo. Pag Yung pinat mo yung yung takip niya, Apo. di ba? Apo. May palabas. Ang mga taong ganyan, puro palabas. Wala silang time papasok. You're wasting your time. Okay. You're throwing pearls to the swine. Okay. Don't even waste your time. That's who they are. Palabas lahat yan eh. Palabas. Sige po. Ayan. So, yung mga Pastor Ram, if I may reiterate yung sinabi niyo po kanina, those who are in the leadership, sila po yung mag-approach dun sa tao. Kung ito walang business, you try to do that sa Calvary Chapel Baguio. You try to do that. That will be your last visit. Hindi po ba? Apo. That's who they are. That's who we are. Kung hindi church ang business mo sa church natin, madali ka namin paalisin. Find other hangout, Sa Calvary Chapel Baguio, malalapit lang yung mga karaoke bar dyan. Baka doon yung hanap ko, hindi po dito. Find other club. Mga club dyan. Find other club. Not here. You're in the wrong place. Yes. That's just the way we Yes, exactly. Ayan, salamat po sa Panginoon at somehow dito po sa ating local church, ay kanya tayong ginagabayan,
what to do, kung ano yung mga dapat na gawin natin according sa kanyang salita. And as what Pastor Ram mentioned po, salamat sa Panginoon because that's at least for now, that's who we are. Ano po? And may the Lord give us the grace na magpatuloy yung pagiging yung stand po natin na iyon. Well, anyway, maraming salamat nga po ulit sa atin po nanonood sa atin ngayon online, joining us sa ating mga kapatiran dito man po sa Pilipinas or abroad. Yes. Do us a favor as well, no? Again, ipakalat po natin ang ministry po na ito, especially sa mga kapwa natin Pilipino na sa ibang bansa. At nawa, meron po tayong nakapulutan na magandang aral even sa ating Book of Proverbs po kanina na ating na i-present po sa atin ni Pastor Ram Gamboa. We are looking forward again to see you next week, Adonai willing. At pansamantala kami po magpapaalam na sa gabi pong ito si Brother Andy po ito, no? At minsan pa nagpapaalala po sa atin that man shall not live by bread alone, but by every word that comes out from the mouth of Yahweh. Ayan, Brother Ben. Okay, Brother Ben po ulit. Sabi, ask and it will be given to you, seek and you will find. Knock and it will be open to you. Once again, magandang gabi at magandang umaga po sa inyo. Amen. Ayan, before I do my parting word, sabi pa ni Ma'am Belen Moleski, good morning Eugenia, say hi to Kuya Efren and Ate Salud. Thank you for watching Bible Cafe and God bless. Ayan po, maraming salamat. Kagaya po ng sinabi ni Pastor, continue to copy and paste yung link po. It's okay that you share it, but one thing that you can help us, you copy and paste yung link po mismo ng Bible Cafe. Hindi pa lahat lang ng pagkakape, masama, no? Ito, magandang pagkakape po ito. Oo. Sa ngayon, pagka magkaroon po tayo ng 300 na mga individuals, tao na magre-register sa YouTube, magkakaroon po ng way para magkaroon ng advertisement po ng Bible Cafe. So, ayan po. Maraming salamat sa inyong patiently being with us dito sa Friday edition ng Bible Cafe. Once again, may the Lord bless us all. Alright. Salamat, Brother Andy, Brother Benedict. Ayan, salamat din po, Pastor. Ingat sa pag-uwi mamaya. Pagi pa ba dyan? Naulan pa rin? Yes, Pastor. Alright, ingat lang sa pagdadrive. I wanna just read yung ating mga hindi pa na-read. Hello, good morning dyan sa Baguio, brothers and sisters. God bless us all from Lucita, Mandadero. Ayan. At good morning or good evening to everyone. Happy Friday from Pastor Rick Oitas. Yan. Thank you very much, Pastor, coming from Rosanna Sunflowers, Lebranda. Amen, Sabat. Shalom everyone kay Sister Malu Vergara. Sister Brema Canlapan, maraming salamat po, Pastor Ram, sa mga kapatid, mga kapatad. Shalom and Maranatha. And lastly, have a blessed weekend to us all. All glory to God. What a great morning to start our weekend from Sister Rosanna Lebranda. Ayan, salamat po. And if you wanna here ang ating pong naging Proverbs kanina, basically yung pag yung kahihinatnan ng tamad na tao, nandiyan na yung opportunity sa harapan niya, wala naman siyang ginagawa. Tamad yan, walang future yan. O yung masipag naman, kahit anong maliit na bagay na ilagay mo sa harapan niya, he can actually utilize, optimize at ma-maximize niya yung opportunity yan. Makikita mo sa sipag, kahit maliit na bagay ay meron yang mga magandang kahihinatnan. Ayan, sana yan ang mga taong magagather natin sa church, no? Hindi yung mga yung mga hindi makontrol yung kanilang mga belief na to the point na nasisira na kumbaga yung mismong mga taong naghahanap ng katotohanan, even sila naapektuhan. Dapat po ay hindi po yan bahagi sa loob ng church. Siyempre, may mga taong ganun sila. To start, makikinig sila, nababago sila. Pero kung, taon na, nasa church pa, ganun sila. They should go out. Find their own place na ma-practice nila yung kanilang pagiging scoffer. Andiyan ang mga mensahe, ang gagandang mensahe, pero wala naman nababago sa kanilang buhay. Mga scoffer yan pasok dito, labas doon. At yun na nga,
ang ating naging proverb and many more. If you just go back sa beginning of this video, and you will also hear them and partake sa mga nuggets na na-share na natin. Again, si Pastor Rameses Gamboa po ito ng Calvary Chapel. Thanking everyone. Salamat po. Until sa susunod, sa Monday episode natin na Dunay willing, ay maganda yung internet speed natin sa Illinois kay Pastor Jerry Nulud. Ay nawa we can also continue itong ating pag-broadcast even live. Salamat po. As we always say, mabuhay po tayo sa pangalan po ng ating Panginoong Yahweh. Everyone, Shalom. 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 Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,